Hello everyone! So, good evening! I'm here again for another live video po para sa ating mga kababayan po here in South Korea, okay? So, my name is Rina. Okay, so right now, I'm here to tell you a few information again, another few information po about po sa ating upcoming na winter right now kasi right now it's already autumn. So, ngayon, tayo po ay kailangan na magkaroon na naman po ng panibagong vaccine booster. Yung booster shot kasi diba before I think that was like almost 2 years ago no, napakahirap po para sa ating lahat na talaga lumabas and do our everyday activities lalo na sa trabaho. Okay, so here we are again for the another chapter of our life again for this coming winter again kasi syempre ito na naman ang coronavirus ayan at maaring ito ay alam mo na magkaroon na naman ng evolution again, so maaring magbago to, mas maaging kumbaga mas malala or kung hindi kaya mas alam mo yun mas kumonte pero maaaring magkaroon ng another variants ganyan. So as you can see po sa live post natin, which is the new booster shot, actually ito po yung guide para sa new booster shot ng COVID-19 po dito sa South Korea. So my name is Rina po, I'm the of course the Jeonbuk Bank po na Philippine Desk Manager for Suwon. Okay? Ayan po, anywhere po in South Korea, pwede nyo po akong makontak, makausap. So, you can also reach me po through my mobile number or through my Facebook account, which I also have. And then po, dito sa ating page. Ayan po, so naka-indicate naman po yan sa ating, of course, yung instant messages natin. Every time po na kayo ay may mga questions or concerns or inquiries po. Ayan, so recently, marami po tayong mga questions na pumapasok. Ayan, been calling me for the past few days and then sinasagot ko naman din. Ayan, depende naman po sa kanilang mga questions. As long as, of course, we can answer them properly as much as possible. So, okay. So, let's start. Okay, so good evening again, everyone. So, this is about the new guide for the booster shot po ng COVID-19 in South Korea. So, kung maaalala po ninyo, before, kasi diba, actually, on my case, that time kasi I got, I think, kung ako nagkakamali twice na nagkaroon ng booster shot. And then first is yung nga, yung sa COVID-19. Okay, so that time, I took the Pfizer vaccine. And then, nagkaroon ng booster shot ng twice. Ayan. So, Pfizer din. The same with a company brand who's, of course, into really medical industry, in-depth studies about medical science. Okay? Ayan. So, ngayon po, inihikayat po ng Korean government ang lahat po ng mga foreigners, ang lahat po ng banyaga dito sa Korea, of course, also sa ating mga kababayan po na take ng booster shot again. Kasi nga, paparating na naman po ang winter. So, mahirap naman at kumalat na naman po yung ating, of course, inaalala na naman natin yung virus. Kasi, syempre, kahit pa sabi mong nag-vaccine ka, na-booster shot ka na, but then, in a few months, again, it might, alam mo yun, it might happen again. Kung di ka man, syempre, nakasakit, maaring mangyari. But then, God forbid, wag naman sana, and pinaka maiging gawin is we need to take our precautions. Ayan, we need to wash our hands, we need to keep pa rin na social distancing, and then from time to time, if you felt na parang may mga sudden feeling na parang feeling mo tatrangkasuhin ka, parang kang may cold or may cough, you better seek the advice of a doctor. You better ask the medical practitioners. Lahat po ng mga sukakilan ninyo, kung sa tingin ninyo ay maaaring maidea, you can ask them. And then, much better siguro, you need to directly go to doctor na in that case. Ayan po, otherwise, kasi if you're not going to solve it, syempre, mahirap naman din ano, kasi hindi nyo magagawa yung mga dapat nyo gawin, such as work, ayan, and then, syempre, paano kayo makikihalubilo sa ibang tao, it would be very difficult to, of course, talk to them, I mean, get in touch with them. So, it's very difficult nowadays. So, buti na lang, of course, nagkaroon ng vaccine and then ng booster shot, which is somehow everyone are, of course, aware na kailangan. Kasi, syempre, hindi naman lahat na tawag dito nandito sa Korea is na magkaroon ng booster shot. Ayan, kasi ang alam ko, yung iba dito, maaaring magkaroon ng, alam mo yun, negative side effect. So, hindi natin maiwasan yun kasi hindi naman lahat ng cells ng tao dito sa Korea ay pare-pareho. So, maaaring magkaroon ng hindi magandang epekto or maaaring maging maayos naman ang epekto nito sa katawan ng mga tao na nandito, lalo na yung mga foreigner habang nagtatrabaho sila. Okay, so kasi right now,
autumn season tayo, so paparating na naman po ang winter. So ngayon, hinikayat po ng Korean government na mag-take po, ayan, ng booster shot again. Kasi from the last time po, when was the last time? Here's the thing, here's the question. When was the last time po you took yung booster shot? If you're already done with the vaccine, and again, another booster shot po kinakailangan kasi 'di ba nakalagay yan sa ano sa instruction ng Korean government, especially po according to KDCA. Sino si KDCA? Sila syempre ang namamahala para sa mga may problems and medical issues about sa kanilang mga syempre may mga specific doctors yan. So isa sa tinitingnan nila, which is very, of course, worldwide known, yung problem natin ngayon sa coronavirus. Although medyo nag-a-adjust ang tao, but then still, hindi natin maiiwasan na maaari pong maapektuhan pa rin. Kasi, syempre, palipasin lang ilang buwan. Syempre, if we were able to, alam mo yun, unable to caught it on guard, it's very dangerous. Ayan, so better be careful, guys, ha? Ayan po. So, inuulit ko, ito po ay galing sa, of course, Korean government, yung kanilang announcement again. Ayan po, especially, ito ay may kinalaman sa KDCA, ayan, Korea Disease, ayan, Control Agency. Ayan po, so, hinikayat po ang lahat, ayan, mapa-phone or online, or if you can directly go to public health center, ayan po, you can call po 1-339, ha, for this one. Kasi lahat po ng mga foreigners, hinikayat po again to take the booster shot. Ayan po. Kasi usually, ang booster shot, I think, kung ako nagkakamali, it will only last 4 months, 120 days. So, ibig sabihin, once it is already done and 120 days had passed already, has passed, ayan. So, kailangan po na kayo ay maging, of course, aware na hindi maaaring magtagal to ng for a year. So, hindi natin masasabi kasi syempre hanggat wala tayong nararamdaman, we can never say, we can never tell what will happen. So, ngayon, after 120 days, ibig sabihin, 4 months po yun, 4 months after 4 months, kinakailangan po na kayo ay mag-take na ng booster shot. Okay, so para naman po sa may mga, alam mo yun, parang allergy, negative reaction, negative side effect po, if ever na kayo ay malagyan po ng mRNA, kasi ang ilalagay po nila dito is yung mRNA vaccine. O yan, so yung booster shot yun. Yan, so kailangan po mag-take kayo nun kasi may dalawang klase po na ituturok if ever na kayo po ay, of course, may nararamdaman na kung ano man. So tatanungin naman nila kayo eh, di ba? Tatanungin nila kayo. So based po sa experience ko din, tinanong naman ako kung okay ba yung nararamdaman ko, wala ba naging side effect. So syempre, alamin nila yun. Syempre, they will make an hypothesis about that, kung okay ba o hindi. Okay, so ngayon, yung dalawang klase na yun, tawag nila is SkyCovion and SkyCovion and then yung Novavax, ayan. So yung dalawang klase na yon depende kung ano yung gusto ninyo. Kasi may mga tao pa rin, kahit pasabihin mo na kinakailangan na yung pangkalahatan ay mag-take nung booster shot, ayan. Kailangan pa rin naman po na kayo ay sumunod kung ano man ang binigay po na mga tuntunin o syempre kung ano man yung sabihin nila na advice, kailangan po nating sumunod dun. Kasi otherwise po, syempre, mahirap naman. Kasi we are not abiding what is the instruction given po by the government ng Korea. Okay, so maaari kasing may mga hindi pa rin tumanggap neto, kaya ang naisip po ng karamihan is, yun nga, according to them, mag-take na lang din ng SkyCovion, ayan, SkyCovion or yung Novavax. Yun, yun po yung dalawang klase ng booster shot po para sa mga taong ayaw pa talaga mag-take nung specific na, tawag dito, na ibibigay po ng Korean government. Ayan, yan, inuulit ko ha, sino-sino ba yung mga eligible po para sa booster shot again? Okay, so una, yung mga edad po 60 pataas at yung mga mababa po ang immune system. Ayan, mababang ang immune system, weakened immune system. And then, yung mga nasa facility cares po na kinakailangan ng, alam mo yun, talagang maagarang pansin, lalo na yung mga, syempre yung mga maaaring mga handicap, hindi aware, hindi nila kayang kumilos ng sarili nila, or yung, alam mo yung mga, ano na rin, medyo hindi okay ang pamumuhay, kasi meron ditong tinatawag sa Korea, na kumbaga parang ano siya, shelter siya para sa mga taong maaaring may kapansanan o kaya ay hindi okay, kahus sa buhay, marami. Maraming ganung shelter dito sa Korea. So, yun yung mga target nila na bigyan
ng paunang booster shot this coming winter. Okay? So, I hope, kababayan, lahat ng kababayan po sa Korea, please abide what is the reminder given po by the government ng Korea po, kasi para po ito sa inyong, of course, kaligtasan na rin somehow. Ayan, so makakatulong po ito sa inyo habang kayo nagtatrabaho para naman sa ganun hindi kayo masyado maapektuhan ng COVID-19, kasi ito yung magsisilbing defense mechanism ninyo. Okay, ayan, so inuulit ko, yung mga foreigners po, ayan, so pwede kayong, yung mga foreigners na ano ha, na nandito ha, yung may mga feeling nila parang nag-aalangan sila, but then, if I were you, give a call po sa 1339. Yan, yan yung Korea Disease Control Agency. Ayan po, sila po ang namamahala. Or pwede rin kayong mag-check po sa website. Hindi lang naman through phone, pwede kayong magpa-schedule ng appointment para dyan. Pwede rin kayong magpa-schedule po through online dyan. So, ano yung website? https://, yan, ncvr.kdca.go.go.kr. Okay? Ulitin ko lang po, maaari po kayong tumawag sa Korea Disease Control Agency, which is 1339, that is Ilsamsamgo, or pwede rin po kayong magpa-set ng schedule appointment para sa new booster shot COVID-19 po this coming. Of course, syempre, bago mag-winter, dapat meron na kayong booster shot. Kasi ngayon, autumn pa lang. So, Indian summer, no? Parang Indian summer. Ayan. So, kailangan nakaiset na kayo ng schedule appointment. Actually, inumpisa na po ito last September 29. Ayan. Nag-umpisa na sila last September 29 po, 2022. But then, it was administered po last October 11, 2022 onwards. Ulitin ko lang. Ito po yung new booster shot guide for foreigners staying in South Korea. Okay, sino-sino po ang mga maaaring pong makatanggap nito? Unang target po ng Korean government. Sino-sino yung mga unang bibigyan? Of course, yung mga edad po 60 pataas, at po yung syempre yung mga weakened ang immune system, yung mga mahihina ang resistensya, talagang mahirap para sa kanila na makapag, alam mo yun, maprotektahan nila yung kanilang katawan naturally. Kasi syempre may mga tao naman din kasi na naturally weakened talaga yung immune system. Ayan. But then some people still they can, alam mo yun, still survive. Alam mo yun, yung parang kahit pasabihin mo na hindi ka pa nag-take ng booster shot, talagang normal na malakas na talaga ang iyong kalusugan. Ayan. But then still, hindi natin pwedeng i-ignore lang basta-basta. We need to be very wary of what's going on sa ating mga sarili habang kayo nagtatrabaho. Naalala nyo, di ba nga, ang dami hindi nakapasok ng kabayan ha, tatawagan ko po kayo, saglit lang. Ayan, so may tumatawag po na isang kabayan natin na EPS. Ayan, I'll be calling you back again. Ayan po, so ayun nga, at going back to what I'm saying, yung booster shot po nito, hinihikayat po ang lahat ng mga foreigners po na nandito sa Korea, kasama na rin po ang ating mga kababayan na Filipino anywhere in South Korea. Okay, so that at least, kahit pa paano, magiging ligtas kayo, hindi kayo mag-aalala. Ayan, ulitin ko lang po. Ito po yung new COVID-19 booster shot again. So, para sa mga, ito ay para sa mga edad 60 pataas. Ayan, yung mga mahina pong immune system, talagang weakened ang immune system. At yung mga, syempre, medyo may kapansanan at talagang kahos sa buhay, hindi makakilos din ng mag-isa at kailangan talagang bantayan. Yung mga physically and probably medically, medically focused na mga patients. Ayan. So, kailangan talaga is bigyan talaga ng pansin itong mga kinangangailangan po ng paunang booster shot. Okay. Ulitin ko lang. This was, of course, administered po last October 11, although nag-start siya last September 29, 2022, dito sa Korea onwards. Okay. And it was administered po ng October na, 2022. Sorry. October 11, 2022. Okay. So, ngayon, ito po ay maaaring pong mabigyan. So, hindi lang ito basta ibibigay din sa inyo, pero kinakailangan po na kayo magpa-set ng appointment schedule. Pwede po kayong mag-set ng appointment schedule sa, of course, website po ng KDCA, so Korea Disease Control Agency. Ayan, pupunta kayo sa website ng https://ncvr.kdca.go.kr. Okay, inuulit ko, that is https://ncvr.kdca.go.kr.
And then, pwede rin po kayong tumawag. Ayan, kung hirap kayo sa pag-fill up sa online, ayan, pwede kayong tumawag sa 1339, okay? So, yan po yung hotline ng KDCA, Korea Disease Control Agency. Or pwede rin naman kayo, syempre, mag-ask, punta kayo sa mga public health center kung papaano yung gagawin. Ayan po, nasa sa inyo naman din. And then, para to sa mga ano ha, foreigners po lahat. Ayan po, at kaya medyo alam mo yun, ang hirap magtrabaho actually kasi nga hindi mo alam, hindi mo naman nakikita on your own naked eyes yung pathogens, yung variants po ng coronavirus, and we can never tell kung ito ba ay mas malala or maaring hindi masyado. So, either way, ayan, still the best thing to do is, of course, we need to take precautions, okay? Ayan po, plus at the same time, ayan, we need to wash our hands, linisin natin yung ating kapaligiran, ayan, so we need to sanitize every now and then, mamaya at maya, no? And then, what else, ano pa ba? If we felt na parang we are not okay, yung ating health, pakiramdam natin para tayong tatanang kasuhin, or pakiramdam mo parang hindi normal yung health mo ngayon, you may call immediately someone. Ayan, meron namang mga hotline dito. Ayan. So, pwede rin kayo nang pumunta direkta na siguro sa doktor kung ako sa inyo. Kasi ako, ganun din ang ginagawa ko kung talagang feeling ko parang hindi ako okay. Kasi mas maganda nang pumunta ka direkta kung feeling mo parang hindi ka talaga okay. Ayan. So, syempre, there are many ways po. Ang pinakamaiigit talaga is aware po talaga tayo sa mga dapat na gawin natin while we are working and staying po in South Korea. Okay, so, salamat po sa inyong oras. God bless everyone. So, if there's anything else po, if you have concerns or inquiries, questions, you can call me po through my number, which is 010-3410-4993, or you can also SMS me, or you can drop a message po sa KakaoTalk. I do also have my Facebook account. Ayan po. So, kung mapapansin niyo, I kept on posting these past few days po, starting nga nung few days nung weekdays, and until now. So, siyempre, kung may mga tatanungan po kayo, as long as we can answer naman po, why not? Okay? Let us inform lang po, ha? Para sa ganun, aware po tayo. You can call me naman po any time of the day from Monday until Sunday po. Ayan, but I'll make sure po na makarespond sa inyo as much as possible as I can. Okay? Salamat po sa inyong oras. God bless everyone. Ayan, friends, Merry Christmas. At ingat lang po talaga tayo at maigi ng healthy tayo kaysa naman hindi, di ba? Siyempre, this coming Christmas, we all wanted to be healthy and receive, of course, an abundant blessings po, especially yung kalusugan mo, yung wisdom. Ayan, hindi man siguro kailangan na physically or let's say materially you are fed. So, mas maigi ng ikaw ay malusog. Yan ang pinakamaigi. Ayan, together with your family members and your loved ones. Okay? Salamat po sa inyong oras. God bless everyone. Advance, Merry Christmas. Happy Holidays na sa ating mga kababayan. I'm sure kasi medyo earlier na preparation, no, sa atin sa Pilipinas. And then, don't you worry po. I'll keep you posted. Well, kumbaga posted na updated po. If ever po na may mga kinakailangan po malaman ang ating mga kababayan po. Salamat po. See you again for another live video po one of these days. Bye!